guys, Joe here and welcome back to my channel. Today's video guys, another product review ang i-share ko sa inyo ngayon. And ito yung bagong product from Careline. Ito yung kanilang Careline Skin Peeling Solution na meron ng AHA and BHA exfoliator. This is made in Korea. So, ano ba ang benefits na makukuha natin sa AHA or alpha hydroxy acid? Ito ay nakaka-exfoliate and nakaka-brighten up ng ating skin. It can also lightens pigmentation, fights blemishes, makes our skin plump and smooth. And nakaka-reduce din siya ng fine lines. Tapos yung BHA or beta hydroxy acid naman, nakaka-remove siya guys ng mga dead skin cells. Nakaka-improve ng overall skin texture. It decreases inflammation and prevents acne. Yang dalawang ingredients na yan guys, may malaking tulong yan para gumanda yung ating skin, lalo na if you have textured skin. Guys, maganda talaga na nag-exfoliate tayo ng ating balat mga once or twice a week para matanggal yung mga old skin, dead skin cells. Kasi for me, less yung effect ng mga skincare products kapag hindi ka nag-exfoliate ng skin mo guys. But if too much exfoliation naman, bawal naman yun guys kasi nga nakaka-damage siya ng ating skin barrier and ayaw nating ma-experience yun. Kasi kapag damage na yung ating skin barrier, madali tayong magkakaroon ng pimples, acne, and madaling masunog yung ating balat. Ito yung kanyang packaging guys, yung box niya. In fairness, ang ganda ng kanyang packaging kasi nga napaka-minimal lang. This is cruelty-free, paraben-free, and vegan. Hindi siya alcohol-free guys kasi nga meron siyang ethyl alcohol. And yung bottle naman niya is ito yung kanyang packaging. Diba? Ang ganda guys. Simple lang but ang ganda niya. Itong product na to guys is same ng mga serum. And yung color ng kanyang product guys is maroon or parang red na siya. Then yung kanyang consistency, same ng mga serum. Hindi siya masyadong thick, hindi rin watery yung kanyang consistency. So dapat ang pag-apply nito guys is thin layer lang. Tapos, avoid nyo yung paglagay sa eye area and lip area. Diba? Diyan yung mga part na yan na maninipis yung ating skin. And then, i-leave nyo lang siya ng mga 10 i-leave nyo lang siya ng mga 10 minutes. And then, i-rinse nyo na siya ng water. Sa gabi nyo lang ito i-a-apply guys ha. And alam nyo ba guys, na plan ko talaga matagal na bumili nung The Ordinary. Pero guys, sobrang mahal nun, hindi ko siya afford. So, buti na lang, merong dupe yung Careline. And ito yung kanilang peeling solution. Sobrang mura lang guys, affordable for only 375 pesos. Meron na siyang 30 ml. And also made in Korea. So, kaya nga hindi ko afford yung The Ordinary. Dito tayo guys sa mura and madali lang hanapin o bilhin. So, yung first apply ko nito guys, sobrang konti lang yung nilagay ko na product para naman hindi ma-shoot or mabigla yung aking skin. Kasi nga, this is a peeling solution. Nakaka-exfoliate siya ng ating skin. And then, hindi ko siya pinaabot ng 10 minutes para naman maka-adjust yung aking balat. So, dahan-dahan lang tayo nito guys. Huwag biglain ang ating skin. Lalo na if you have sensitive skin. Tapos, sa next apply ko, medyo dinagdagan ko na yung product. So far naman, sa paggamit ko ng peeling solution ng Careline, no irritations at all naman akong na-experience. And hindi siya mahapdi guys. Tapos, wala akong nafe-feel na yung tingling sensation. Yung tingling sensation. Wala akong na-experience na makati siya sa aking face. Yung napansin ko lang guys is after kong mag-wash ng aking skin, nafe-feel ko na medyo nababanat yung aking face. Di naman sensitive yung aking skin type, but I have oily skin.
yung napansin ko nito guys, every time na ina-apply ko siya, less yung pagka-oily sa aking face. And yun nga, parang nababanat yung aking skin. Pero hindi naman yung banat siya kasi nga dry, kundi medyo nababanat niya yung skin ko kasi nakaka-help siya na makaless ng fine lines. Alam nyo ba guys na isa sa nagustuhan ko sa product na to, every time after washing my face, nafe-feel ko na sobrang soft and smooth ng aking face. Lalo na dito sa nose area, kasi nga marami akong mga whiteheads, blackheads, and dyan na part guys is talagang magaspang siya. Pero every time na after pag-wash ko ng face, nawawala yung gaspang sa nose area ko, guys. So, for me, best to for textured skin, yung mga may bumps, lalo na sa may mga rough areas, like sa nose na part, guys. First apply ko pa lang nito, nafe-feel ko talaga na sobrang lambot ng skin ko. And napansin ko rin guys na meron talaga siyang brightening effect. So dahil nga gumagamit tayo ng peeling solution every night, make sure guys sa morning, wag nating kalimutang mag-apply ng sunscreen or sunblock. Kasi nga, meron siyang AHA na may increase your skin sensitivity sa araw. Okay, so para iwasan nating ma-damage ang ating balat, make sure na mag-apply tayo ng sunscreen or sunblock. Mabibili nyo to guys sa Shopee, Lazada, and sa leading stores nationwide. Ilalagay ko yung link sa description box and i-check nyo guys. O, diba? Malaking tipid ito guys kasi nga once a week nyo lang siya i-apply. But for me, pwede naman siguro siyang twice a week. But, sa pangalawang apply nyo guys, doon lang sa may mga rough areas yung inyong a-applyan, okay? Tulad sa nose area, dito sa chin area, minsan nga meron sa forehead, ayan, dahil cause ng pimples, ayan, mga whiteheads, blackheads. Pero kung once a week lang kayo guys, pwede naman siya sa whole face. Dahan-dahan lang, pakunti-kunti lang muna, para naman hindi mabigla yung ating skin, lalo na if you have sensitive skin. Okay? And kung may nafe-feel kayo na mahapdi ba siya sa face, ayan, wag nyo na siyang ipaabot pa ng 10 minutes. I-wash nyo na siya, guys. Pakunti-kunti lang para naman maka-adjust yung ating skin. And disclaimer lang, okay, we have different skin type. Iba-iba yung ating skin. So, make sure na mag-patch test kayo. Patch test muna, guys, bago i-apply sa whole face. So, kung gusto nating ma-achieve ang magandang skin, glowing skin, huwag magmadali. Okay? Less is more. So, that's all for today's video, guys. Thank you so much for watching. Kung nagustuhan nyo ang video na to, please give it a thumbs up. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa akin channel, please do subscribe. Besh, i-click mo na yung subscribe button. At kung hindi ka naman busy, i-click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka every time I have new upload. Guys, please follow me on my social media accounts sa aking Instagram and Facebook, Joe Sirata. Yung link is nasa description box. And also, please follow Careline sa kanilang official page na Instagram and Facebook para maging updated kayo guys sa kanilang mga new products. Yun lang, and thank you so much guys for watching. See you on my next video. Bye! Ingat kayo. God bless.